tira mo nga, nagang na naman. Nagang na, tira mo nga. Try mo sa YouTube. Okay lang mag-ang basta naririnig ka nila. Ano na ba yun? Ano na, wala na, wala dito eh. Hello, mahina ang net. Mahina po yung net. Pasensya na, tuloy tayo, tuloy. Tuloy tayo, guys. Moto, moto. Ano pong main ni moto? Moto po, ano pong main? Wait lang ha. Wait lang. Dito ako sa messenger. Wait lang guys. Dito ako sa messenger. Mahina talaga yung net. Mahina. Pero subukan natin ituloy. Mahina talaga yung net. Tuloy natin guys. At teka lang, ito ako sa messenger. Type palista lang po, type palista. Mahina talaga yung net. Wait lang. Mahina talaga yung internet. Wait lang guys, wait na dito ako sa messenger. Moto. Ay, palista po yung, pakibigay lang po yung iyong main. Orly. Ano po yung main ni Orly? Moto. Orly. Mag-type po kayo ulit. Moto. Yan po yung main mo po. Moto. Mahina po yung internet talaga. Moto.
Paramdam po kayo, paramdam. Paramdam po kayo. Moto, Netro 100. Yan ba yung main mo, Netro 100? Netro. Netro 100. Jerpil, nakalista ka na. Pakilab, nakalista na. Yukin Seals. Gusto na kita, Yukin Seals. Yukin Seals. Nakalista ka na, Yukin Seals. Sensya na po, mahina po yung internet. Tuloy natin. Ibigay po agad yung main nyo, Yukin Seals, nakalista ka na. Sino pa? Palista na po. Share muna po tayo. Di pa. Wait lang. Take two. Main ko, John na Mark, Kuya Jomar. Nakalista ka na, Kuya Jomar. Kuya Jomar. Mahalin nyo na ako, ma'am. Moto, nakalista ka na, moto. Moto, nakalista ka na. Tayo palista na po, tayo palista. Tayo palista na po yung gustong sumali, tayo palista. Tayo palista po yung gustong sumali, huwag po nga kalimutan, tamsakan si host. Oy, nanit. Tayo palista po. Tayo palista lang po, tayo palista.
May kolekta na po para matapos na tayo. Edwin Galang. Yuki Sales nakalita na. Edwin Galang nakalita na. Pakilakan dito. Type present ka po yung mga nandito. Type present. Pakilab. Metro 100. Say present po. Nandito ba si Edwin Galang? Type palista. Type present po. Type present po yung tatawagin ko. Edwin Galang. Kuya Jomar. Type present po. Kuya Jomar. Arbineda. Edwin Galang. Moto 100. Moto. Main mo, Moto. Moto 100. Ay, Moto. Metro 100 main. Edwin Galang, say present. Edwin Galang, say present. Kuya Jomar, say present. Yung mga tinatawag ko po, say present lang. Pakilab, say present. Para po mag-start na tayo. Kahit puhang tayo, tuloy tayo. Kuya Jomar, pakilab. Say present po. Say present. Metro 100, say present. Yukin Seals, say present po. Yukin Seals, say present. Yukin Seals. Maramdam po kayo, Yukin. Si Ma'am Yukin. Moto. Si Ma'am Yukin nandito. Ma'am Yukin Seals. Para po makapag-start na tayo. Present. Kuya Jmar. Kuya Jomar. Yukin Seals. Si Yukin Seals nandito. Si Pakilab. Para po makapag-start na tayo. Pakilab. Yukin Seals nandito. Paramdam po kayo, paramdam po kayo. Moto. Paramdam po kayo, paramdam. Yukin Seals. Para po makapag-start na tayo, makapaglapag na ako ng natin. Kuya Edwin, nakalista ka na. Yukin Seals. Nandito pa si Ma'am Yukin Seals para po makapag-start na tayo. Yung mga gustong humabol po, palista na po kayo. Mga gustong humabol. Share tayo guys para marami tayo.
ng emojis po. Moto, nakalista ka na Moto. You can see it, nandito. Sige. You can see it, nandito, okay? Sino pa pong gustong talagang mahina po talagang net, pero pagtyagaan natin. Maya-maya po mag-start na tayo. Dito lang ako tambay. Mahina po talaga ang net, mahina. Hindi ko alam kung bakit. Pakilap. Nakalista ka na, pakilap. Mahina po talaga yung net natin, kahit saan po talaga yata. Yung sa inyo, mahina din yung net nyo? Mahina din ba yung net nyo, guys? Present, Edwin. Pakilap. Okay, andito kayo lahat. Yung mga gustong humabol pa po, pwede pa. Habol na. Malakas, moto. Tambay ako. You can see us. Mamaya po, mahina po talaga yung net. Yung sa inyo ba mahina yung net nyo? Yung sa inyo, mahina rin ba yung net? Habol na po sa mga gustong sumali. Habol na po. Teka guys, share muna tayo ha. Share ha. Ayun na talaga yung net. Maya pa siguro, hindi na masyado. Mega loud shout out to you, Marvic Sharp. Salamat sa iyong pag-visit. Maribig tamsak. Ma'am sis, may time ka ngayon ha, Ma'am Yukin. Teka lang guys ha, mag-lagi na tayo. Hindi po makapasok yung iba, talagang mahina yung talagang mahina. Mag-charge kasi, mag-charge.
Thumbs up, stay safe. Nasa biyahe, pauwi. Eto guys, maglalapag na ako ha. Eto guys, maglalapag na ako pa support. Adventure. Pakipuntahan po yung link. Adventure. Yung mechanics po natin, puntahan po yung video. Manood at least 1 minute and 30 seconds, then mag-comments po. 10 words pataas. Then lagay po natin sa dulo po ng ating comments, hashtag Joanne. Then like, sub nyo po yung video. Then balik po kayo sa ating live. Type nyo po bagong dikit J, lumang dikit T. Pakipuntahan po, adventure, pakipuntahan. Pakipuntahan po yung link na binababa ko guys. Pakipuntahan. Adventure, adventure. Adventure po, adventure. Ay, naku. Naku po. Adventure, pakipuntahan po, adventure. Yan po yung link. Pakipuntahan po, adventure. Adventure, adventure. Wala pong alis. Nakalista na po, walang alis. Pakipuntahan po siya, adventure. Wala pong alis. Pakipuntahan po yung adventure. Pakipuntahan po yung link na binababa ko guys. Linhan. May kalat shout out to you, Linhan. Linhan, thank you sa iyong patamsak, Linhan. Thank you, Linhan. Pakipuntahan po yung link po na binababa ko guys. Pakipuntahan po si Stay Safe. Huwag
pong kalimutan tamsakan si host. Guys, huwag pong kalimutan tamsakan si host, ha. Puntahan po si Stacy. Sali ka ba, Linan? Linan Natanyo? Linan Natanyo? Lian? Lian Natanyo? Magipagdikitan ka na dyan, ma'am. Lian Natanyo. Lian Natanyo, magipagdikitan ka na po. Lalapag po kita. Lian Natanyo. Pasensya na po kayo, daghang ako ha. Kaya na talaga yung net natin. Pero tuloy tayo, tuloy. Tuloy tayo. Hello, Mama Bistat in Switzerland. Thank you po sa iyong pagdalaw. Thank you, Ma'am Merdy. Shout out to you, Bistak in Switzerland. Thank you po sa inyong pagdalaw. Bistak in Switzerland. Thank you po. Ma'am, thank you po. Lapag po kita mamaya. Thank you po, ma'am. Thank you, ma'am. Bistak in Switzerland. Thank you. Mali. Ito lang guys, mali ha. Tingnan lang guys, diyan tayo, mali yata yung ano ko. Diyan. Thank you, Mama Bistak in Switzerland. Thank you po sa inyong pagdalaw, ma'am. Thank you so much. Walay ka ba? Kasi gusto mong binabayo kita. Chicharo pa ba? Kasi ang ingay mo kinakain ka. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Saan mong bibigyan?
Thank you, madam. Thank you, ma'am. Thank you po. Naghang po ako, naghang kasi mahina po talaga yung net namin. Mahina. Hello, ba't na to? Wait lang guys ha. Mahina talaga yung net. Capshot Jordan Vlog. Capshot Jordan Vlog. Nag-lots of you, Capshot Jordan Vlog. Newbie. Sasali ka po ba, Capshot? Type palista po yung gustong sumali. Type palista lang po. Para may lista agad. Type palista lang po yung gustong sumali. Pakipuntahan po si Ma'am Bisda. Capshot Jordan Vlog. Sasali ka po ba? Ay, palista po yung gustong sumali, Capshot. Capshot Jordan. Oh, nakalista ka na, Sir Arvin. Sunod ka na. Kuya Jomar. Si Kuya Jomar muna, si Kuya Jomar. Sige,
Sige, lahat kayo manalapag guys. Huwag mag-alala guys. Lahat kayo manalapag. Tuloy-tuloy lang tayo. So, isa lang po. Isa lang tayo. Lang. Masalik. Main mo ba yan? Capsat Jordan. Lista ko na ha, Capsat. Capsat Jordan. Capsat Jordan Vlog. Magipagdikitan ka na po, Sir Capsat. Nakalista ka na. Susunod ka na, stay safe. Ay, nailapag ko na si stay safe. Hello, Sir Alger. Kambal ni Torco, Alger. Nakalista ka na po, Sir Alger Javier. Makipagdikitan na po kayo dyan. Yung si stay safe, nailapag ko na kanina. Magkipuntahan po siya Vista. Tension na po at naghang tayo pero tuloy tayo guys, tuloy tayo. Vista. Nailapag na kita, stay safe kanina ha. Nailapag na kita. Tuloy tayo guys. Punta po tayo sa ating lagi. Pagkatapos po ni Sir Arvin, mag-login tayo. Proceed tayo kay Sir Arvin. Ang ganda ng t-shirt, no? Kuya Jomar, nalilapag mo na.
si House. Pakipuntahan po si Sir Arvin. Sunod ko na si Kuya Jomar. Ngunit hindi ko na sana yung paglaro itong mundo. Pakipuntahan si Sir Arvin. Sige, laban lang tayo, moto-moto. Moto-moto, Netro 100 ang iyong channel. Lahat po kayo malalapag, lahat malalapag. Malis na kayo lahat dito. Makipuntahan si Sir Arvin. Lahat po kayo malalapag, huwag po kayo mag-alala. Kung mawala naman tayong net, bukas ulit. Ganun lang yun. Pagkatapos po ni Sir Arvin, doon tayo kay Kuya Jomar. Apple po, Kajer, Kala Kajer, Apple. Mag ano muna tayo, mag-login tayo muna, ha? Wala akong bagong video. Lagin 1 tayo, lagin 1. Hello, Kakilab. Pagkatapos na Kuya Jomar, ikaw na, Kakilab. Pagkipuntahan po yung ating lagin. Lagin muna tayo, pakitamsakan po natin si host. Naghang tayo, naghang. Pakipuntahan po si host, lagin.
laging napilit ka. Alam mo bang laging sa tuwing ay naalala ka. Sa pangarap, lagi kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang ibigin ang iba. Regala shoutout to you, Just Music. Ano po yung main mo, Just Music? Main mo yan? Just Music, main mo yan ano? Just Music, main mo yan, diba? Just Music. Nakalista ka na, Just Music. Nakalista ka na, Just Music. Wala nang ibigin ang iba. Mahal kita. Sige guys, lahat kayo malalapat. Pagbigatan na po kayo dyan, lahat kayo malalapat. Hasta la Pizares, Idol. Sige po, mag-concentrate po kayo sa nilalapag ko guys. Lahat kayo malalapat. Lahat ng nakalista rito malalapag po, mag-alala. Laginto na tayo, laginto. Dancing family. Dancing family. Pakipuntahan po yung lagin to natin yan, lagin to. Moto-moto. Sabihin mo, moto-moto, kung anong pangalan po ng video na pinuntahan. Puntahan po yung video, manood po at least 1 minute po. Huwag po natin skip, pakiusap po. Pakiusap po, huwag po natin skip yung video. At least manood po tayo ng 1 minutes po. Then habang nanonood po kayo ng video, mag-comments po na related po sa ating pinapanood. At lagay niyo po sa dulo po ng comments niyo po #Joan. At wag pong mag-type po ng sa comment section po ng spam. Katulad po ng wow amazing, keep it up. Pabalik naman sa bahay ko, bahags. Pa. Basta alam niyo po na may spam po siya, yung mga spam na gano'n, spam word po. Huwag niyo po type para po hindi makawala yung ating banana. Huwag pong skip yung video, huwag pong skip. Then pag nilapag po yung bahay niyo guys, huwag niyo pong puntahan ha. Yung ibang bahay po ang yung puntahan.
Pakipuntahan po yung login ko. Ay, sino ba? Kapunta ito? Si Jomar. Kuya Jomar ang sunod. Tapos na po si Arvin. Kuya Jomar. Ayun na po talaga yung net, guys. Po tayo sa yung magano po tayo sa link po na nababa ko, guys. Huwag niyo po kung intindihin, huwag niyo pong intindihin na nakahang yung video ko, yung aking live. Makipuntahan po si Kuya Jomar. Lahat kayong nakalista, guys, malalapag po. Mag-focus po tayo, guys, sa link na nilalapag ko, guys. Huwag po kayo mag-focus sa screen ko. Talagang nakahang po yan. Doon sa link po na pinababa ko, guys, mag-focus doon. Pakipuntahan po si Kuya Jomar. Jomar. Wala po kayong palalambasin, guys, na link na minababa ko, guys, ha? Wala po kayong palalambasin. Mamaya po yung magpagdikitan at mag-stay po sa ating live mamaya bago tayo mag-end. Yung mga gusto nga magpag-games, magbibigay po ako ng free play all po, dalawa mamaya. Bibigay po ako ng play all mamaya, dalawa. Okay lang po kayo dyan, ha? Pakipuntahan po si Kuya Jomar. Sunod natin si Pakilab. Proceed tayo kay Pakilab. Okay, Pakilab na tayo, ha?
Nanonood din ako guys sa mga videos nyo ha. Basta na Pisares, idol. Hello Ma'am Yukins. Thank you sa pag-stay sa live ko. Imperio. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're the one and only. Even the body high. We got you to my body. Don't be the lobby boy. I keep going back. Baby, get the light. I'm the guy. I'm the high. I'm the opposite of my door. But you ain't high. I'm the summer. I don't know. You get out of the car. I'm going. All my chicks in the do the fire. I'm para sa parang pantaya. But you need to lang go yung man. Hindi natin naluto ang pagiging ko. Pag ikaw kasama ko kasalagtangin ng tuman. Oh, baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're the one and only. Even nobody high. We got you to my body. Don't be the lobby boy. I keep going back. Before I hit every time, mga labi natin. Meron na sa kamalapala ang tagin. Hindi mo kinain. Sige ka din. Matulog ka pa naman dito. Basta lagi ng tao. Wala nang imo ko pa ang bata. Puntahan guys yung bahay nyo ha, yung sariling bahay po, puntahan. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're the one and only. Even nobody high. We got you to my body. Don't be the lobby boy. I keep going back. Oh, baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're the one and Puntahan po si Ma'am Pakilab. we got you to my body. Don't be the lobby boy. I keep going back. Northern South Mix. Ilang subscribers na po si Netro? 100. Ilang subscribers na po si Netro? 100. Pakisagot po. Netro 100. Ilang subscribers na po si Netro 100. Ilang subscribers na po si Netro 100? Ilang subscribers na po si Netro 100? Moto-moto. Ilang subscribers na po si Netro 100? Moto-moto. Ilang subscribers na po si Netro 100? Moto-moto. Pakisagot po. Ilang subscribers na po si Moto-moto? Ano? Hindi po lang may tap ng ano ko dito. 70. Wait lang check ko ulit Baka yung gusto ko. Pag ako nagalay. Metro 100. Check ko 70s.
Wait lang ha. Puntahan ko si Pakilap. Hanapin ko muna si Netro 100. Hirap lang hanapin ng Netro 100 ah. Sige po, habol-habol kayo. Yung mga hindi nyo po natigatan dyan, habol nyo po. Hirap eh. Metro 100, pakibaba po yung iyong bahay. Metro 100, pakibaba po yung bahay nyo. Metro 100, pakibaba po yung bahay nyo. Metro 100. Basta na Visayas Idol. Sa iyong tingin, alam ako ay natutunan. Mga titig mo sa aking nakabikaya na. Dito makikilang aking nadarama. Medyo girl, marchinika, girl, iyong tingin. Alam ako ay natutunan. Mga titig mo sa aking nakabikaya na. Dito makikilang aking nadarama. Hey girl, konnichiwa. You look so good like Jamaica. Baby girl, please come here now. You're gonna sing a piece. Pakibaba yung bahay mo, Ma'am Netro 100. Please po. Pakibaba po yung bahay niyo po. Hindi ko kasi. Pakibaba po yung bahay mo po, buto-buto. Netro 100. Pakibaba, sir. Sir Moto. Ay, hindi niyo po alam. Punta po kayo sa channel nyo. Then yung pumili po kayo ng video na gusto nyo. I-copy paste nyo po. Then balik po kayo sa live. I-copy paste nyo po dito ulit. I-copy paste nyo po sa nyo po, YouTube. Yung video na gusto nyo. Then balik po kayo sa live natin. I-copy paste nyo lang dito. Sa live chat. Copy paste lang po, copy paste. Hindi ko po ma-search eh.
Ay, ito. Nakita ko na Netro 100. Siya. Kaya lang, 10 subscribers lang siya. Subscribers ka lang. Ayun. Okay. Salamat po. Isa pa, sir. Isa pa. 10 subscribers lang nakita ko eh. Ay, iba pala ito. Nakita ko kanina lang. 10 subscribers. Isang copy-paste pa po. Ba yan? Group vlogs, group vlogs. Ano po ba yan? Menu po ba yan? Group vlogs. Group vlogs. Menu po ba yan? Group vlogs. Main lang po, main ha. Main mo yan, sir, ha? Main. Sige po, makipagtikitan ka na po, sir, yung nailapag ko. Scroll up lang po, scroll up. Pakipuntahan po yung nailapag ko na. Taas po na taas. Pagpulin niyo po yung nailapag ko na. Group of vlogs. Nakalista ka na po. Pakipuntahan po siya Moto. Sir Moto. Okay po, okay na po yan, sir. Okay na po yun. Salamat po, Sir Moto. Ipagdikitan ka na Roto. Group vlogs pala. Magpipuntahan po siya, Sir Moto. Netro Moto. Scroll up ha. Scroll up, Sir Rockgat. Meron po ako nailapag na 4. Kunin niyo po yun, 4. 4 po sila. Huwag pong kalimutan guys, itaksakan si Rosa. Huwag pong kalimutan taksakan si Rose. Hello, Ma'am Bates. Ma'am Bates Lacson, thank you sa iyong pag-visit, Ma'am Bates. Nagalag sa to Gio, Bates Lacson. Thank you po sa iyong pag-visit. Sige po, take your time, Ma'am Bates. Take your time. Dalapan kita mamaya. Dalapan po kita mamaya, Ma'am Bates. No, don't worry. Proceed na po tayo kay Ukinsis.
Thank you. Thank you, Ma'am Beth. Thank you so much po sa iyo pag-visit. Napag po kita mamaya. Kaya po. Unahin ko muna po yung aking mga babies. Okay, thank you. Thank you, Ma'am Beth. Group vlog, nakalista na po. Magpag-dikita na po kayo dyan. Group vlog. Pagulin niyo po yung link na ibaba ko po. Scroll up lang po. Scroll up. Kung skip yung video guys, kung skip, panoorin po yung video. At least 1 minute. Then, mag-comments po na 10 words po taas. I-comment niyo po guys yung comments niyo, yung naayos po sa video na napapanood. Then, pakiabangan po natin ang ating bakas. Pag-ilagay po sa dulo po ng ating bakas sa stagyoan. Then, like, stop niyo po yung video. Then all niyo po, then balik po kayo sa ating live. Bagong digit po kayo, bagong subscribe. Okay, mag-lumang subscribe. Ano lang po guys, kung pumiskip ng video ha. Magipuntahan ko si Ma'am Yukins. Magipuntahan ko si Ma'am Yukins. Mag-iwan guys ng bakas guys ha. Huwag pong kakalimutan po mag-iwan po ng bakas bawat puntahan po na video guys.
Tamsakrate muna natin guys si Ma'am Babes. Tamsakrate muna natin si Ma'am Babes muna guys ha. Tamsakrate, ito lang po sabihin nyo, Tamsakrate. Hashtag Johan. Ito lang po ang sasabihin nyo, Tamsakrate. Hashtag Johan po kay Ma'am Babes. Naka-premiere po yan. Tamsakrate. Hashtag Johan. Naka-premiere po si Ma'am Babes, pakipuntahan. Hasta la Pisares, Idol. Tamsakrate po natin si Ma'am Babes. Sabihin po natin Tamsakrate, hashtag Johan. Tamsakrate po natin si Ma'am Babes. Mix DJs. Hasta la Pisares, Idol. Focus guys sa mga link po na binababa ko. Huwag kalimutan magbakas guys ha, 10 words pataas. Pakiusap po, huwag natin escape yung video. Pakipuntahan po si Sir Tabsat.
Puntahan lahat guys, yung mga link po na nakita niya dyan, puntahan po lahat. Bago ko yung palalampasin na link. Kasi kanina sa aking nagpapagaba. Ka ba? Kasi gusto mong dinidigaan ka. Panay ka ba? Kasi gusto mong binabayo kita. Pagkipuntahan po si Sir Kapsat. Kasi ang pwede ko pag kinakain ka. Parang energy ang kanyang katawan. Sarap mong Pasensya na guys at naghami yung ating video Mahina po kasi yung net. Pagkipuntahan po siya Sir Kapsat. Ay, maliit mo ba? Dali lang Kapsat. Ay, kay Ma'am Babes. Wait lang, ulitin natin. Ulitin natin guys sorry po. Kapsat Jordan. Puntahan po si Sir Kapsat. Thank you thank you po Uncle Jer. Sir Jer, thank you.
guys sa video na nilalapag ko ha. Focus lang tayo ha. Lalo na ang gabi, wala ka sa'king tabi. Pilit kong nilalakad ang paraan, ngunit di manalo. Wala ang pag-ibig mo, hindi ko Puntahan po si Sir Tabsat. ang kasama mo. Puntahan po si Sir Tabsat. Kahit di na tayo sanay, pakinggan mo ang ikong puso at ang pangalan mo. Kung ay lumuha dahil di ko kaya ng magpunta, iwan ka dahil ikaw lang talaga. Ako'y namahalan ko, pero ako'y Nasaan po yung iba? Pakipuntahan po si Sir Tabsat. Tabsat. sana'y mahalaan mo kahit di na tayo sana'y pakinggan mo Pakipuntahan po si Sir Tabsat. at ang pangalan mo. Nalobat na ako guys. Pakipuntahan po si Sir Tabsat. Nalobat na ako. Ayun na lang yan. Mag-focus sa link, mag-focus sa link. Mag-iwan ng bakas guys ha, mag-iwan ng bakas, lagay nyo lang. Joan sa dolo. Mag-iwan po ng bakas. Nalobat ng ating speaker. Mag-focus lang sa link guys ha. Lahat kayo malalapag yung nakalista rito. Lahat kayo malalapag.
Saan ba si... dito pala si Dasan Family. Root Vlogs. Si Root Vlogs, wala na? Wala na po ba si Root Vlogs? Paramdam po, Root Vlogs. Hindi ko nakakita si Root Vlogs. Hindi ko po nakikita si Root Vlogs. Paramdam po si Root Vlogs para mailapag. Root Vlogs, saka si Just Music. Just Music, saka si Root Vlogs, wala. Paramdam po. Si Just Music, saka si Dasan Family. Wala. Yun guys, yung monetized channel na, huwag pong skip yung ads. Pakiusap po yung nailapag ko ng mataas na po yung subscribers. Yung, pag may ads po sila, huwag pong skip yung ads guys ha. Mag-comment na po kayo, ayan, yung naka-play yung ads nila, huwag pong skip. Naging bakla. Sir RJ, bating ka na rin. Nalapag na kuya. Kuya Edwin, nalapag na yung dalawa. Sige, lapag kita uli. Lapag kita ulit kuya, lapag kita uli. Busy ka, Ma'am Babes? Walang LS ngayon, Ma'am Babes? Busy ikaw now? Walang LS? Walang LS, Ma'am Babes? Pakipuntahan po si Kajer. Bading-bading na si Kajer. Ay, nag-silent? Okay. Parang nakita ko nga kanina na nag-flash po sa ating screen. Eh, kaso busy ako kanina. Thank you, Ma'am Babes, sa pag-stay in sa live ko. Nailapag na kita, Ma'am Babes, kanina.
Lunes pa si kaso namin sa lilipat. Okay po. Noted, Ma'am Babes. Sleep well po. Good night. Napagtripan naman ng pamangkin daw ni mga Kajer. Sa mukha nyo nga, Mama, Sir RJ, yung inyong pamangkin, kawid nyo. Thank you so much, Ma'am Babe. Thank you so much po. Video lang. Iwan lang ang city. Okay. Thank you, Ma'am Babe. Nailapag na kita, Ma'am Babe. Thank you so much. Ay, vlogger din. Bago lang, Kajer. Bago lang siya. Bata pa lang siya eh. Thank you, Ma'am Babe, sa pag-stay. Thank you so much. Siya po nag-edit. Galing naman. Ilan taon na yun, Kajer? Mukhang bata pa yung pamangkin nyo. Pamangkin niyo ba yun? Parang anak nyo, kamukha nyo eh. Na 200, galing naman. Pasalihin niyo, sir, sa sa mga LS po. Para lumaki po yung lalo po yung kanyang para ma-reach nyo na po yung 1K subscribers. Pamangkin nyo lang pala yun. Kamukha nyo, Sir RJ, kala kong anak nyo. parang anak nyo. Isang lapag dyan, Sir. Moto-moto, lapag mo bahay mo po, isang beses pa. Sir, moto-moto, lapag bahay, lapag. Sir, moto-moto, lapag po bahay. Thank you. Nalapag na kita, Mami Yukins, kanina. Mami Yukins, nailapag na po kita kanina. Sige po, lapag ko kayo mamaya. Mamadalian lang yung lapag ko kayo mamaya. Lapag ko kayo mamaya. Kaya lang, madalian po madalian lang po ito. Mami Yukins, nailapag na po kita kanina. Pagkatapos po di moto-moto. Sige, reviewin po natin yung mga bahay. Reviewin natin. Wait lang Kaya lang madalian lang po ito. Reviewin natin. Mahal kita. Sige, lapag natin ulit. Reviewin natin. Hindi na po ako pwedeng mag-copy-paste. Ay, tawag dito. Nag-ninja na po ako. Wait lang. Reviewin natin yung mga video nyo. Reviewin natin. Teka lang Madalian lang po kasi nailapag ko na kayo lahat. Si Roof Vlogs nawala. Tsaka si Dazen Family.
Yan, review na lang yan. Review na lang yan. Review. Pakipuntahan po. Review. Mag-focus lang guys sa ating nilalapag. Mag-focus lang po sa mga malapit na po tayong matapos. Syrup vlogs. Wala na ko ba talaga syrup vlogs? Nawala syrup vlogs. Second video tayo guys. Second video para wala kayo masabi Second video tayo. Second video tayo. Magpuntahan po si Dacian family. Paramdam po yung mga naka dito. Yung mga nakalista po, paramdam po para mailapag kayo. Paramdam po, paramdam.
Pakiramdam po guys. Pakipuntahan po si Sir Dasen. Sir Dasen family. Wala na po ba si Ruth Vlogs? Paramdam po si Ruth Vlogs. Focus guys sa nilalapag ko. Hindi pa tayo tapos, moto-moto. Inaantok ka na, Sir Moto-moto. Sa Pilipinas ka po ba? Sa Pilipinas? Saan po ikaw nakatira dito sa Pilipinas? Sir Moto-moto? Sa Pinas po ba kayo? Sa ibang lugar? Sa ibang bansa po? Gabi dito? Alas... Ay, Dubai. Okay po. Anong oras po dyan, sir? Sir Moto-moto, anong oras po dyan sa Dubai? Guillermo TV, good evening sa'yo. Nag-shout out to you, Guillermo TV. Urdaneta, Pangasinan. Thank you, Sir Guillermo TV. Taga Pangasinan din po ako. Saan kayo, Urdaneta? Dito po kami sa Sual po. Sual Plaza po. Malapit kami sa Sual Plaza. Pangasinan din po ako. Salamat sa iyo, Guillermo TV. Maraming salamat sa iyo, sa iyong watching. Thank you so much po. 6 p.m. Moto-moto, 6 p.m. Maaga pa, sir. Dito po, alam niyo kung anong oras na. Alas 10 na. Dito po sa Pinas, 10:18 po. Diyan, 6 p.m. Maaga niyo naman pong matulog. Sir Moto-moto, marami kayong tulog. 6 p.m. pa lang pala dyan. Yeah, second lapag ko po yung mga nandito ha. Second lapag po yung nandito lang po. Kuya Jomar. Yung mga nandito, second lapag ko, yung wala, hindi na. Yung nawala, hindi ko na second lapag. Second lapag po yung nandito ha, na nag-stay. Huwag pong aalas kasi po mamaya po may palaro ako. Pipili po akong 2 tao na mas-play all ko. Wala pong aalas. Second lapag po ito ha, yung mga nandito. Ma! Pero mo lang na ito na natabok mo na ba? 81. Second lapag ko po yung mga nandito, yung mga nawala, hindi na po. Pasensya na po. Kuya. Yung nandito lang po yung second lapag ko, second video. Yung wala po, hindi na.
mag-focus po kayo guys sa aking link na binababa po. Huwag po kayo mag-focus sa aking screen. Talaga po nakahang siya. Mahina po ngayon ang signal dito. Sige po, Guillermo TV, wag po kayong aalis, lalapag po kita. May po ba yan, Sir Guillermo TV? Pwede po kayong makipag-ano po dyan. Makipag-dikitan po dyan. Wala po kayong content, Guillermo, Sir Guillermo. Wala po kayong mga video. Guillermo, 7 subscribers. Meron po kayong video ito. 7 subscribers po kayo. Subscribers kayo, Sir Guillermo. Ananay ni Elmer Official. Ananay ni Elmer Official. Guillermo. Sir Elmer, ay yung patangsak. Thank you so much. Si Ma'am Yukins, lalapag ko siya uli nandito, si Ma'am Yukins. Lapag ko ulit si Ma'am Yukins. Yukins Hills. Second video. Nilalapag ko lang po yung nandito, naka-stay sa live ko. Lalapag ko ulit, second video. Guillermo TV, nilapag kita, Guillermo TV. Yung nandito po, yung second lapag ko, yung nandito naka-stay sa live ko. Kuya Ling. Ay no, bakit gano'n? Wait lang ah.
Nakaka-copy-paste na lang po, kaya lang mahina talaga yung signal talaga. Napapalpak yung copy-paste ko. Mahina ang signal talaga. Malapit na tayo matapos guys ha, malapit na. Pakipuntahan po siya Ma'am Yukins. Pakipuntahan po si Ma'am Yukins. Sino pong nandito? Si Arvin. Nalabag ko pa rin si Sir Arvin. Pangalawang video nandito siya. Arvin. Second lapag na ito guys. Second lapag yung mga nandito lang. Second lapag po yung mga nandito lang. Second lapag lang po ito guys. Second lapag ha. Second lapag. Matapos na po tayo. Second lapag po yung mga nandito lang. Kapsat wala na. Sunod natin si Kajer. Malapit na tayo matapos guys ha. Magpaiwan po yung gustong makakuha ng play all. Dalawa lang pong kukunin ko. Marami na po tayong gadget kahit marami ang kukunin. Pakitthumbs up rate natin si Madam Celia.
Subscribe natin si Madam Celia. Subscribe po natin na si Madam Celia. Subscribe siya biyaheng Ilongga. Nandiyan si Ka-Alger, kaya lapag natin si Mami Longga. Sila Belongga. Ilongga. Lapit na tayo matapos. Sunod natin si Ka-Alger, pangalawang video. Okay, noted. Araw-araw po yung live ko dito, Sir Guillermo. Sige po, noted po. Thank you so much po sa iyong pag-visit. Dalaw po kayo ulit. Sir Guillermo, dalaw po kayo ulit ha. Miraculous. Ayan, vlog. Miraculous vlog. Thank you sa iyong patamsak. Ito po ako sa Lakasan. Okay po, guys. Malu Rosales vlog. Thank you.
yung pag-visit, Maru Rosales Vlog. Kung gusto niyo pong sumali guys, ang time po ng live ko, 8 p.m. po. Thank you, Sir Guillermo TV. Balik po kayo bukas ng 8 o'clock. Maga po, maga. Thank you po sa inyong pag-visit. Matapos na tayo guys, matapos na tayo. 1 minutes na lang. Pakilap. Sulpot ka pakilap ng kagaling. Pakilap saan kagaling. Saan po namamasyal si Ma'am Pakilap? Saan po namamasyal si Pakilap? Papaluin ko na si Ma'am Pakilap. Saan ka galing, Pakilap? Nakatulog na anak, ma'am. Ay, baba ko na pakita, Kuya Ed. Bababa ko lang kanina. Pangalawang video. Huwag kong labas-masok sa live natin, guys. Huwag kong labas-masok sa live natin. Tapos na tayo. Tapos na tayo, guys. Matatapuan, rawan mo. Hinahanap-hanap sa gabi araw. Mag-focus po guys, mag-focus sa link na nilalapag ko guys ha. Matapos na tayo. Napuntahan po si Tiger, si Pakilap. Palit na bones ko. Yung gustong makakuha po ng play all, dalawa po magpaiwan. Magpaiwan ang mapapagames ko ako. Tapos na tayo.
Tapos na tayo guys ha. Proceed na po tayo sa games. Paiwan po yung ay mag-login mo tayo lagi, log out. Mag-log out na tayo guys. Mag-log out na tayo. Lahat po nailapag ha. Yun pong nakalista, lahat nailapag. Magsalita na po. Lahat po kayo nailapag guys ha, lahat. Lahat po kayong nakalista guys, nailapag diba? Sa 2 beses. Magsabi na po yung mga hindi nailapag na nakalista dito. Proceed na po tayo sa games. Thank you sa iyo, Pakilab. Thank you so much sa iyo. Yung po nga gustong makakuha po ng play all, paiwan po. Mag-games tayo. 2 po yung kukunin ko. Mag-log out na po tayo. Then tapok-tapok na po tayo sa log out. Proceed na po tayo sa games. Para po pare-pareho na tayo magpahinga. Gabi na. Mag-log out na tayo guys ha. Log out na tayo. Wala po akong bagong video. Kailangan ko talaga yung bagong upload. Kailangan ko na yung bagong upload. Log out na tayo guys ha. Log out.
out na tayo. Pag natapos po tayo sa log out, type games. Ay, log out pala na. Log out. Thank you sa inyong lahat guys, sa mga nag-participate at nag-stay po sa aking live. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magpaiwan po yung gustong mag-games. Pagkatapos nyo po mag-log out, paiwan po, type games po. Pagkatapos po ng log out, games na tayo. Yung kung tapos na po sa log out, type games. Yung tapos na po sa log out, type games po. Yung dalawa po yung pipiliin ko. Nakakakuha ng play all ngayong gabi. Yung tapos na po sa log out, type games. Ano ba ito? Bakit log out? Okay na yan. Log out na rin yan, log out. Log out po yung games, log out. Type games po yung tapos na sa log out. Ay, naku. Pagtapos na po kayo sa games, ay sa log out po, type games po. Para matapos na po tayo. Diyan sa Kuya Jomar. Play all. Play all po ito, play all ha. Play all po. Play all po yung bibigay ko, play all. Sino pa? Type game. Okay. 1 to 50 para madali. 1 to 50. 1 to 50, go. 1 to 50, go. Play all po yan ha, play all. 1 to 50 lang po, 1 to 50, play all. Yung natapos na po sa let out po. 1, 2, hindi. 99. 1 to 50 lang say Arvin. 1 to 50 lang po, 1 to 50. 1 to 50. Hanggang 50 lang po, hanggang 50. Hanggang 50 lang po, hanggang 50. 50. Nanalo ka na, Sela. Teka, tip shake. Nanalo.
45 po, 45, 45. Nanalo po si Keep Shape, 45. Keep Shape. Keep Shape po, panalo, Keep Shape. Keep Shape, panalo. Game 2. Game 2 tayo, game 2 na. 1 to 50 rin, 1 to 50. 1 to 50. 1 to 50, go. 1 to 50, 1 to 50, go. Hindi, 25, hindi. 80, hindi. 1 to 50 ha, 1 to 50, 38, hindi. 15, hindi. 34, hindi. Pwede, malapit na. 54, 30. Panalo si Jerville. Si Pakila, panalo, 30. Panalo po si Pakila. Panalo po si Pakila, Pakila, panalo. Panalo 30. Panalo po si Pakilap. Thank you so much sa inyong lahat, Pakilap. $45, nanalo si Keep Safe. Tsaka si 30, Pakilap. Congrats po sa nanalo, Kaljer. Thank you so much po, Kaljer. And Sir Arvin, Pakilap. Sensya na po kayo, sinisipon ako. Sino pa lang dito? Sir Arvin. Yukins. Thank you po sa inyong lahat. Bukas po ulit. Pasensya na po at ako yung sinisipon. Tapos na po tayo, guys. Alan, tapos na po tayo. Balik po kayo, Sir Alan, bukas. Alas 8 po ng gabi. Tapos na po kami. Kuya Jomar, thank you rin sa iyo. Tapos na po kami, Kuya Alan. Balik po kayo bukas ng 8 o'clock. Kuya Alan, balik po kayo bukas ng 8 o'clock. Tapos na po kami, pag-game na lang ito. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Good night po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Thank you, Sir Arvin. Thank you, tapos na po tayo. Good night po sa inyong lahat. Pakilab, good night. Thank you. Pakilab, nanalo ka. Play all today. Play all po ngayon. Tsaka si Keep Safe po. Panalo. Dalawa po kayo. Play all. Maraming salamat sa inyong lahat. Good night, Ka-Ajer. Maraming salamat po. Maraming salamat, Ka-Ajer. Thank you so much. Kuya Alan, balik ka bukas. Alas 8 po yung live ko. 8 p.m. po. 8. Maaga po kayong magpalista. Maaga po kayo magpalista. You can Seals. Thank you so much sa iyo. Good night po. Anong oras na po sa inyo, Ma'am Yukins? Anong oras na po dyan sa... Saan po yan? Sa Dubai? Saudi? Saan lugar niyo po, Yukins Seals? Dubai ba? Dubai, Kuwait? Saan po lugar yan, ma'am? Saudi, okay po. Alas 8, alas 5, 5:55, almost 6 p.m.
6 p.m. po, no? 6 p.m. po ng 6 p.m. po ng umaga o 6 p.m. po ng gabi. Gabi po, 6 p.m. ng gabi. Thank you, Yukin Seals, Mami Yukin Seals. Thank you so much po. Good night po sa inyong lahat. Sa maraming salamat po sa inyong participate po sa aking live. I appreciate it po. Maraming salamat po. Pakilab, see you tomorrow again, ma'am. Thank you so much sa palaro. Okay po. Panalo ka. Play all kita ngayon, Pakilab. Balik po kayo bukas sa Sir Alan. Nililista ko na po kayo. Sir Alan, nililista ko na po kayo. Ano po kami? Tapos na po kami, Sir Alan. Nagpa-games na lang po ako. Balik po kayo bukas ng 8 o'clock p.m. po Pinas time. Sir RJ, good night sa iyo. Maraming salamat, Sir RJ. Thank you so much po. Balik ka po bukas, Sir Alan, ha? Nakalista ka na. Alas 8 po ng gabi. Bananas. O sige po mamaya, Sir Alan, bibigyan kita ng bananas po. Huwag magalala. Ilista na po kita. Mamaya po, Sir Alan, ako po magbibigay sa inyo ng ayuda, bananas. Okay po, basta main mo yan, ha, Sir Alan. Balik ka po bukas. Hintayin kita po, nakalista ka na po, Sir Alan. Good night po sa inyong lahat. Ako na lang po magbibigay sa inyo ng bananas, Sir Alan. Balik ka lang po bukas. Thank you so much. Thank you. Good night. Overtime na po tayo, overtime. Good night po sa inyong lahat. Sige. Sige, Mami Yukins, huwag mag-alala. Bigyan ulit kita ng bananas. Mamaya, Yukins. Thank you po sa inyong lahat. Mag-off na po ako, guys, ha. Mag-off na ako. Good night po sa inyong lahat. Good night po. Bibigyan kita ng bananas mamaya. Good night, Pakilap. Thank you so much sa iyo. Sir Alan, ako na po magbibigay ng bananas po. Okay po? Okay po, mag-off na po ako, Sir Alan. Ako na po magbibigay sa inyong bananas po kasi tapos na po kami. Nagpa-games na lang po ako. Balik po kayo bukas na 8 o'clock. Opo, bibigyan kita ng bananas. Bye-bye po, bye-bye. Good night. Good night, everyone.